mga kapatid. As usual, nandito tayo sa Taguig. Yan. Punta lang tayo na may content lang tayo na ano, na medyo mini park dito. Mga kapatid. You know. Isa itong mini park na pwedeng paglaruan ng mga bata. Atid po ito sa atin ng City Government of Taguig. Dito lang po ito sa along Bayani Road, corner ng C5 Road. Ayan. Malapit sa libingan ng mga bayani. Dito po yung entrance. Papasok tayo, wala lang bayad to, libre po. Kung gusto mo makatipid dito, magre-relax yung mga bata. Gusto mag-relax, magpasyal-pasyal dito, ayan. Makakapaglaro yung mga bata. Alas 10 na ng umaga mga kapatid, marami pa rin namamasyal. Medyo malilim kasi dito, maraming puno. Maikli lang siya, maiksi lang, maliit lang, pero maraming activity magagawa yung mga bata. Pambata talaga ito. Hindi po tayo nakikita mga empleyado ng munisipyo dito, taga-bantay. Ayan po sila sa may mga puno. You know. Mas marami pong namamasyal dito paghapon. Yan. Kung gusto nyo po makatipid, dito po. Pwede po. Wala pong bayad. Nakapag-exercise yung mga bata. Yan, ito po yung ano. Yan, dito naman po tayo sa kabilang side.
Pwede din po itong pasyalan ng mga magjuwa. Yan. Kung gusto nyo mag date ng medyo tipid, dito po, pili po. May mga security guard po tayo dito. Ayun po sila. Mayroong CR po dito. May CR. Ayun po. Medyo pagod yung mata nyo sa computer, sa trabaho. Pwede mag-relax dito. Kasi napakagandang tignan yung kulay green ng mga puno. Exit na tayo mga kapatid. Yun mga kapatid, uwi na tayo. Yun, nakapag-video tayo ng konti. Takot naman itong rampahan dito. Yun. Yun yung pasyalan mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa ating channel. Babalikan natin yun pag gabi. Titingnan natin yung mga ilaw, kung ano mga pinagbago ng ilaw doon. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.